Yon, magandang araw sa inyo mga idol. This is Aero Metal Guard Main, Boy Sardinas TV ng YouTube. So mga idol, nandito tayo ngayon, no? Sa naglagay tayo ng Aero Metal Guard or Magic yata yung nilagay ko dito. Kaso medyo matagal na, 6 months na, no? So ito si Sir. Sir, ano ba pangalan mo? Ito, si Sir Rene. Gabi tayo nag-video na, no? So, tingnan natin itong langis na naka-Aero Metal Guard, no? Yan. Pakibuksan mo nga ito, boss. Yan. Buksan mo nga, kukuha tayo ng ano. Kukuha ko ng langis na biruin nyo ito 6 months na naka-Aero Metal Guard, Aero Magic Guard. Tingnan nyo po yung langis niya. Oh. Sabi ni Sir, change oil niya na. Huwag na itong i-change oil. Oh. Napakaganda pa rin. Oh. Saka tingnan nyo, hindi kumakapit sa balat. So, ibig sabihin yan, humaba pa yung iyong buhay ng langis. Dapat i-change oil na nila. Buti dumaan kayo dito, na-check po natin. No? So, itong Aero Magic Guard, Aero Metal Guard Magic Guard, ipinapahaba po ang buhay ng ating langis. So, syempre, sa panahon na ngayon, tipid-tipid, no? So ngayon mga idol, syempre, napunta sila dito, lalagyan na lang namin ng Aero Metal Guard, no? Lagyan natin ng Aero Metal Guard. So meron tayong helper, ayan oh. Si, ano pangalan mo, sir? Gilbert. Si Gilbert, oh, Sir Gilbert, ikaw nga maglagay niyan. Yan. Lagay mo dito, yan, dito, lagay mo dito sa lagay ng langis. So mga idol, nahuli daw po sila ng smoke belching, no? Ikukwento ko na lang sa'yo. Nako, talaga pong, pasado. Alam nyo naman, pag ang sasakyan mo naka Aero Metal Guard, Magic Guard, ay talagang laging pasado yan. Kaso medyo may usapin, pero hindi ko nasasama sa video. Talagang napahiya po sila. At ay talaga naman kahit ang bombit nila, hindi mo makikita ng usok. Normal lang na usok, napakanipis. Napakaluma na itong sasakyan na to. Anong ilang model na to? Yung driver Sir Benji. 19 na to? 1990. Alright. Mercedes-Benz na 1990 model, no? O biruin nyo yan. Kita nyo, 6 months ay change oil na sila. Siyempre, pupunta po sila dito para tingnan ko daw kung change oil na. Sabi ko, wag mo na mag-change oil. Kitang-kita nyo naman, no? Napakakintab pa rin po ng kanilang langis. Ba't ka mag-change oil? So, tipid na lang. So, naglagay na lang ulit. Nagbanto na lang ng Aero Metal Guard. Sabi ko, after 2 months, saka sila mag-change oil para lahat ng mga carbon, ng mga dumi sa loob ng makina, ibabagsak niya na after 2 months. So yun, nakatipid na sila, sir. Dapat papa-change oil na sila. Hindi na sila change oil muna. 2 months pa. So mga idol, ang ating produkto na Aero Metal Guard, Magic Guard, ang naitutulong po niyan mga idol is patagalin natin, tumatagal yung buhay ng langis. Siyempre, pag tumatagal ang buhay ng langis, na yung mga carbon na dapat ay naiipon dyan sa makina ay hindi po makapenetrate dahil po ay siya po yung tumutulong. Siyempre, mga nag-iinit yung makina dahil pagka minsan maganit na, iba na yung langis, siya pa rin po, ito pa rin po yung tumutulong sa makina. Yung overhaul, bakit tumatagal? Siyempre, protektado ng Aero Metal Guard, Magic Guard kasi pag nabalutan ng ating produkto, ang mga parts ng iyong makina, napakalakas po ng hatak at ay nakakatipid ka ng crudo. Siyempre, pag maganda ang iyong makina, hindi maganit, hindi mo usok, no? Ayos ba? Ano ba sabi mo sa akin kanina? Nagwa 120 na, dati hindi mo maipalo? 80 lang dati, pahirapan pa Ngayon, 120. Wow! 120. O yan, mga idol. Hindi ko pa sinasagad yung accelerator. Alright, siyempre, luma na ito, luma na yung sasakyan ko na. Siyempre, naka-Aero Metal Guard. Itong sasakyan nila, Sir Idol, no? Saka maraming nagpatunay niyan. Puntahan mo yung aking Shopee account, yung Aero Metal Guard Main. Oo, at ay makikita nyo po doon yung mga comment ng mga nakagamit nito ay talagang daan na po yung nagpapatunay at nag-review nitong ating produkto. Kaya number 1 pa rin tayo, no? Mahirap itong pantayan mga idol. So ayan, change oil na yung yung sasakyan nila, Sir Idol. Hindi po ako pumayag na i-change oil kasi maganda. At kitang-kita nyo naman maganda pa rin ng langis. Binantoon na lang namin, no? So nakatipid pa. Magkano ang change oil, filter pa. Wala na, ito na lang, 640. Wala pang abala, hindi pa kayo pupunta kung saan sa para mag-change oil. 2 months pa ulit. Ayos ba, sir? Pa-andar mo nga. At maririnig nyo po yung tunog ng makina ng 1990 model na Mercedes, no? Alright, yun, no? Ang ganda pa. Sir, ano ba yung company mo? I-promote mo na lang, baka may magpapagawa sa'yo. RB Maniklang. RB? Oo. RB? Maniklang. Maniklang. Ano yung ginagawa nyo? Construction. So, saan ba nila kayo pwedeng makontak? Baka may papagawa sa inyo, sa mga bahay, gano'n. Hindi naman sa Wakwak. Wakwak. Ano yung telephone number mo? Tulong ko na rin sa'yo kasi baka may naghahanap. 0936 0936
9495 9495 380. 380. Ano bang gagawin? Construction, gagawang bahay o repair o ano ba? Pwede rin siyang layout or repair. O yun. Take out. O yun, narinig nyo mga idol, no? So, kung gusto nyo, ayan po yung kanilang business. Sige, paandarin mo na, sir. Ito yung tunog ng makina, oh. Tignan nyo, walang ka-vibrate, no? 6 months na po itong aromatic metal guard, magic guard. Ay, hanggang ngayon. Pakibombit mo nga yung anong uso, kung talagang dapat ba itong mahuli. Sige. Nako naman. Kumanap ka ng hindi naka-aero metal guard or magic guard na sasakyan. Nako, kita nyo na may RPM mo, kalakas. Hindi ito di gasolina, mga idol, ha? Naka-aero metal guard lang ito. Grabe, lakas ng RPM, no? Na? Paano naman sa yung RPM? Sa isyong RPM, overrev, ganun nyo, ha? Hindi silang tatakot na i-rev ng ganun kasi naka-super protected po ito ng aero metal guard, no? Kita nyo, no? Naku, ipapanisin mo yung 2017, 2019, 2020 model na mga mauusok na walang aero metal guard, 1990, tama, no? Model, alright. So yan mga idol, kung gusto mong subukan ito sa iyong makina, COD ito, papadala ko sa iyo mismo sa bahay nyo. At subukan mo itong sikat na aero metal guard, pati yung magic guard, isama yan, no? Hindi ako nakapagpadala ng magic guard. So, pwede rin sa motor to mga idol. Ang pang motor, 140 SRP. Ito is 640 SRP to mga idol, no? Sa kababala, ay napaka super effective po itong ating produkto, kaya hindi sayang yung pangbibili dito sa ating Aero Magic Guard. So yan, maraming salamat sa mga ng aking video. Order ka na at subukan mo na ang sikat na sikat nating the best AMG. And bye bye.